everyone! Welcome to the Project Awesome! So I'm back with a new video and this is actually my first ever video for 2020 at alam ko late na ako, it's just that busy talaga. So busy lang talaga sa work, sa mga makeup gigs. At para sa unang video ko sa taon na to, ang i-share ko sa inyo ay ang aking mga hair care tips. Hindi lang siya halata pero damage na talaga yung hair ko, guys. Makikisama lang siya ngayon dahil sa mga bagong products na ginagamit ko. So kung gusto nyong malaman kung ano ba yung mga bagong products na ginagamit ko at kung ano ba yung mga tips ko sa pangangalaga ng buhok, then please keep on watching. So, nung college ako, gustong-gusto ko talaga magkulay ng mga extreme fun colors. Unfortunately, bawal sa school namin. It's one of those schools na conservative. So, I came from New Era University. Kung meron mga kapatid dyan, guys, hello. So, yun nga, bawal. Ang pinaka-extreme hair color na nagawa ko noon, dark blonde. Kung meron bang dark blonde. So, parang ganun, light na brown. Yun lang yung pinaka-extreme. Actually, bawal yon. Pero since ireg ako, at sa gabi yung mga klase ko, nakakalagpas ako dun sa mga nanghuhuli ng may kulay ng buhok. Pero still frustrated ako kasi hanggang dun lang yung kulay na pwede kong i-achieve para sa hair ko that time. Kasi gusto ko talaga yung mga fun color. Gusto ko mag-color na ng red. So, dahil hindi ko siya magawa sa school, every vacation, pag summer, pag sem break, nagko-color ako ng pula. Tapos, ang pinakamasakit na part doon kapag yung pasokan na, magre-resume na yung klase, day before mag-resume yung classes, ibabalik ko na siya sa dark brown, black, or yung kahit na anong kulay na tinatanggap sa school. Pero eto na, pagdating ng 4th year, yung senior year ko, pinagbawal na talaga na may kulay yung buhok na kahit brown lang. Pagka daw hindi itim yung buhok, hindi ka i-issuehan ng ID, hindi ka pipicturan. Imagine my frustration, talagang sky high na. Sabi ko, ano ba guys? Kahit dark brown lang ba? Bawal. So sabi ko sa sarili ko, pag graduate ko talaga dahil lahat ng kulay na maisipan ko, gagawin ko sa hair ko. And that's exactly what I did. Halos lahat na yata ng kulay na try ko na. Kung nakafollow kayo sa akin ng matagal na, makikita nyo na iba-iba yung kulay ng buhok ko. Last year, I even dyed my hair na almost close to white. Yun na yung pinaka-light na nagawa ko. And that was the time then na I decided na stop na muna ako sa bleach. That time na nagpalighten ako ng sobra ng hair, silver hair ako, that really took a toll on my hair, na talagang sobrang na-damage yung buhok ko doon. Like, naputol yung patilya ko, guys, yung dito. Tumubo na siya ngayon. Tapos, nagkakaroon talaga ng breakage. Pag nagsusuklay ko, talagang nagpuputol-putol. So, kung makikita nyo, guys, at kung mahawakan nyo lang yung buhok ko, eto na yan lahat. Sobrang nipis na ng hair ko. Well, manipis naman talagang hair ko. Manipis na ngayon kabuuan, manipis pa yung strands. Tapos, nung na-damage yung hair ko last year, lalo na siyang numipis. Kaya ganyan na siya kanipis. Ewan kung makikita nyo maigi. Ayan siya. Ayan, o diba? Maiksi siya sa ilalim. Kasi nga, nagpuputol-putol siya. So, para akong nagpa-undercut, diba? So, nahiya man akong i-share sa inyo yan, pero I have to be transparent para talagang ma-share ko sa inyo yung mga talagang pinaka ginagawa kong routine sa hair ko para mapangalagaan ko. Para makita nyo rin, kasi laging sinasabi ng mga tao, bakit kahit lagi ka nagko-color ng hair, parang hindi naman nadadamage yung hair mo. Guys, nadadamage siya. Hindi pwedeng hindi siya madamage kasi nga, ilang beses na ako nag-bleach ng buhok at nagkulay. Pero it's all about maintenance. It's all about caring for your hair. So, nandito ako para i-share sa inyo yung mga hair care tips ko. So, graduate ako sa New Era 2016. So, after nun, talagang tuloy-tuloy na. Pero that time, I did not know any better. So, hindi pa ako masyadong maalam when it comes, you know, to DIY hair coloring. Kasi ako lang gumagawa. Nag-eksperimento pa lang ako. So, mga ginagamit ko yung mga box dyes. And when you say box dyes, yun yung mga merong colorant, developer, yung mga ganon. So, yung mga developer na ganon, yung mga colorant na mga ganon, meron din yung chemical na parang same sa bleach na talagang makaka-damage at makaka-dry ng hair ninyo. And thankfully, meron pala sa beauty market ng mga hair color treatment. So, ano ba yung mga yon? So, para silang mga henna wax. Pero, may kulay sila. Thankfully, may mga ganun na. Tapos, may mga vegan na pang-color din ng hair mga treatments. Unang tip ko sa inyo when it comes to caring for your hair. Hindi ko sinasabing huwag na kayong gumamit ng box dyes. Pero ito lang suggestion ko para talagang hindi ma-damage yung hair nyo. Kung lagi, kung frequent talaga kayong magkulay ng buhok nyo, i-endure nyo muna yung bleaching process. Yung iba kasi ayaw nilang magpa-bleach. Gusto purple ang hair, gusto pink ang hair, ayaw naman magpa-bleach. Dahil hindi naman gagana yung mga fun color sa hair ninyo kung hindi nyo i-bleach yung hair nyo. Kasi kailangan light yung base nyo, okay? I-endure nyo muna yun kasi once na na-bleach na yung hair nyo, light na yung base nyo, you can go away with any color that you like. So, parang sa papel, diba? Pag puting papel, lahat ng kulay makikita mo doon. Pag itim yung papel, kulayan mo, makikita mo ba yung kulay? Hindi. So, once na ma-bleach na yung hair nyo, gumamit
gumamit na kayo ng mga hair color treatments. Hindi siya makaka-damage ng hair, pero pwede mong palit-palitan yung kulay ng buhok mo every time magfe-fade siya. Ganon yung style ko, guys. Kaya iba-iba yung kulay ng buhok ko. Kasi nga, yung bleaching process lang talaga yung pinagtitiisan ko doon. Tapos hindi ako laging nagre-retouch naman ng roots ko. Kapag humaba na siya ng mga ganito na, doon ko palang nire-retouch yung roots ko. Pero pag yung konti pa lang, wala akong pakialam. Hindi lagi magdadaan sa madugong chemical yung buhok mo. Pero sapat ba na ganun lang ang gagawin? Of course, hindi. Ako, hair color treatments naman ginagamit ko. Okay na yun, shampoo, conditioner lang everyday. Guys, hindi lang siya ganun kadali. Okay, so dito na tayo sa mga tips ko when it comes to washing the hair. So, gaano ba dapat kadalas mag-shampoo? Ako, every other day. Yun yung usual. Minsan nga, pag nasa bahay lang ako, tapos hindi naman ako aalis, kunwari, wala akong schedule ng matagal na araw, hindi ako mag-shampoo ng hanggang 2 araw. Kasi kapag mas nagsha-shampoo ka ng hair mo, mas nagda-dry siya. Pero kung hindi talaga maiiwasan na mag-shampoo araw-araw, lalo na yung mga taong sobrang oily ng scalp. Like me, ako, oily yung scalp ko. Isang araw lang akong hindi mag-shampoo. Talagang kala mo, wet look yung hair ko kasi oily siya. So, kung hindi po talaga maiiwasan na hindi kayo mag-shampoo, gawin niyo yung tamang paraan ng pag-shampoo. So, paano ba? Mas mag-focus lang kayo sa scalp nyo and hindi sa actual hair nyo. Ang oily part naman dyan, yung scalp nyo. So, kapag ka-shampoo nyo, dapat very gentle. Minamassage nyo ng very, very light. Hindi yung sobrang galit na galit kayo. Huwag ganon kasi magkakaroon ng friction sa hair nyo. Magkakaroon ng tangle lalo yung hair nyo. Kasi eventually naman yung bubbles na nakikreate sa pag-shampoo ng scalp nyo, bababa naman yung sa strands ng hair nyo. And ang pinakamagandang temperature ng water kapag ka naliligo kayo or pag nagwa-wash kayo ng hair nyo is warm water. Hindi naman sobrang init, malapnos yung balat ninyo. Huwag namang malamig. Kasi kapag ka malamig daw, parang natatrap lalo yung dirt. Parang nanunuot lalo. Parang ganun siya. At sabi nga dun sa napanood ko, yung hair expert, I forgot his name. Actually, kapag ka daw binabad mo yung buhok mo sa warm water, that's actually enough to clean your hair. Isn't that amazing? Kailan ko lang nalaman yan. Next, conditioner. Dapat ba araw-araw? Yes. So, yun talaga. Kahit hindi ako nagsha-shampoo, nagko-conditioner ako. Pero dito lang sa ends, hindi sa scalp. Pagka naman conditioner, ang focus doon na sa actual hair mo and hindi sa scalp. Kasi pagka nag-conditioner kayo, baka magkaroon ng build-up sa scalp nyo. Pagka mga daily conditioner, minsan binababad ko sila hanggang 3 minutes, minsan nga hanggang 5. Pero actually, 3 minutes sapat na daw yun para sa mga daily conditioner. Or depende sa instruction. Kung merong 1-minute conditioner, di sundin nyo yun, di ba? Pero kapag ka mga hair masks, mga hair treatments, sundin yung instruction. Usually naman yung mga hair treatments na mga ganon, yung mga deep conditioner is for 15 to 20 minutes. Minsan, tinatagalan ko siya ng 30 minutes. Depende sa trip ko. Kapag ka yung feel ko sobrang bad hair day ako, talagang tinatagalan ko yung babad sa hair ko. Pero usually, sinusunod ko lang kung anong nasa instruction. 15 to 20 minutes. Pinakamatagal na sa akin, usually yung 30 minutes. I've tried a lot of commercial products and okay naman sila. Pero recently, ito talaga yung mga sobrang nag-work sa damaged hair ko. I realized na yung mga simpleng commercial products na nabibili sa market, hindi na masyadong nag-work sa hair ko. So, luckily, I found this products from Hairfix na accessible. Matatagpuan nyo lang siya sa Watson, sa SM department store. Talagang nag-work siya. And I was really surprised kasi hindi naman ganun kataas ang expectation ko since bago lang siya sa paningin ko. Guys, it's the first time that I used Hairfix products. I used their Keratin conditioner and shampoo. And maganda siya. Ang ganda ng bagsak ng hair ko. Wow! Bago lang siya sa paningin ko, pero yung brand na Hairfix, guys, matagal na yan. Pero ngayon ko lang sila nagamit. Every time ito yung gagamitin ko, lalo na yung mga hair treatment nila, ang ganda ng bagsak. Hi guys! Look, I just wanna share my hair. Parang sobrang liwanag naman ng face ko. Hey, hello! Guys, ang ganda nitong hair ko today. Ang ganda ng bagsak. May mga bago kasi akong tinatry na mga hair products ngayon. So, ang gamit ko, products from Hairfix. Ayan. So, today, ito yung ginamit ko. Ang ganda ng bagsak ng hair ko. Walang suklay-suklay. Alam nyo naman kung gaano naka-damaged ang hair ko. Kung mahahawakan nyo lang, it's so soft. And, mukha ba siyang shiny sa video? Sa personal kasi mukha siyang shiny eh. Compared sa usual hair ko na damage na talaga. Ang ganda. Yan yung gamit ko po ngayon. Guys, hindi ako nag-plancha or anything. Air dry lang yan. Pero bagsak na bagsak yung buhok. Diba? Bagsak yung hair ko. So, ang ginamit ko dyan, Hairfix. Pero ang ginamit ko, yung hair treatment nila. So, I use this Life Strong Hair Fix
This is the hair treatment intense straight. Meron siyang coconut milk and silk protein. Actually, may ibang variants pa yan. Deep repair na argan oil and aloe vera. Keratin collagen treatment. Ito naman for volumizing and restoring the hair. Kung may color yung hair nyo, this is for longer lasting color and shine. Ito naman may pomegranate siya, tsaka vitamin E. Guys, I love their products. Ito yung daily shampoo and conditioner nila. Ayan, nakalagay dyan. Daily. And what I like about this, yung packaging nila, it's very travel friendly. Since nakasachet, hindi siya ganun ka-bulky pagka nilagay mo sa bag mo. Pero, iwas leak din. Kasi, may takip sila, may nozzle sila. So, travel friendly. I really love the packaging of this. Natutuwa talaga ako sa packaging nila. Kasi ito naman, di ba usually, mga nakalagay sa mga tub na ganyan na yung tatanggalin nyo pa. Tapos mag-scoop kayo. Ito, meron siyang built-in na pump. So, you don't have to open it. Pump lang kayo makuha nyo na yung product sa loob. It's really cool. So, ito naman yung keratin milk treatment nila for repairing and strengthening. Meron siyang keratin and milk extracts. Ayan. Sobrang cool ng packaging. This is the first one of its kind na nakita ko. Pero ang pinaka-paborito kong products ng Hairfix, yung kanilang hair treatments. Kasi ang ganda talaga, guys. So, I use this like 3 times a week. So, ito yung mga recent hair products na ginagamit ko na talagang sobrang nag-work sa hair ko na mura, pero nag-work talaga sa damaged hair ko. So, next naman, so, kunyari nakapag-shampoo na kayo, nakapag-conditioner na kayo, all nakapag-banlaw na kayo. Oras na para tuyuin yung hair nyo. Wag na wag. Kukunin yung towel nyo, tapos ira-rub nyo ganyan sa hair nyo, ginaganyan nyo. Oh my guys, just ko, wag nyo ganunin yung towel kasi yung pag-create ng friction na yon masisira or madadamage lalo yung hair nyo. Parang press lang na ganyan. Kunwari yung kamay ko yung towel, press nyo lang dyan, ganyan. Parang ni-scrunch nyo siyang ganyan. Ayan, para ma-absorb lang nung towel yung excess water sa hair nyo. So, ito na, no? Natuyo mo na yung hair mo, wala nang tumutulo, nakapagbihis ka na. So, oras na para i-style yung hair mo. Suggestion ko, kapag sobrang damage na ng hair nyo, wag nyo munang suklayin or i-brush kapag basa pa siya. Kasi kapag basa yung hair mo, yun yung pinaka-fragile siya, yun yung pinaka-marupok siya, ganon. Yun yung pinaka-weak siya. So, katulad ko, dahil sobrang damage na ng hair ko, pag basa yung buhok ko, hindi ko siya talaga sinusuklay. Bakit? Kasi yung strands niya, sobrang rubbery, kala mo goma. Sobrang stretchy niya, as in, guys, yung buhok ko stretchable, ganon. So, prone siya sa breakage talaga. Kaya nga lumipis ng ganyan yung buhok ko. Kapag basa pa siya, tapos magsusukay akong gano'n, talagang nai-stretch siya. So, mapuputol. So, ang ginagawa ko, hintayin ko muna siyang matuyo lang. Air dry lang. Hayaan ko lang, naturally na matuyo siya. Kapag natuyo na siya, saka ko siya sinusuklay. Kasi kapag natuyo na siya, ayun na, okay na siya. Ayun o, hindi na siya stretchy, hindi na siya rubbery. And then, kung gagamit naman kayo ng mga hair tools, I suggest na gumamit kayo ng heat protectant, diba? Kunyari, magbo-blower kayo, magpa-plancha kayo, magkukulot kayo, any hot tools na gagamitin nyo sa hair nyo, gumamit kayo ng heat protectant para mapangalagaan nyo pa rin yung hair nyo at less damage na makukuha dun sa heat ng tools na gagamitin ninyo. So, actually, yun na. Yun yung mga tips ko sa inyo kung paano mapapangalagaan yung buhok ninyo, lalo na kapag sobrang damage na, and shinare ko na rin sa inyo yung mga recent products na ginagamit ko. And guys, hindi ko naman i-share sa inyo itong mga Hairfix products na to kung hindi sila maganda. Especially when it comes to hair, kasi I'm very particular when it comes to the hair. So, hindi ako mag-share sa inyo ng kung ano-ano lang. Na-try ko lahat ng products na to. And gustong-gusto ko nga dahil ang ganda ng effect nila sa akin. So, sinishare ko lang. Share ko lang, SKL, ganon. Gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, mura lang sila. Pero kung gusto nyong matry ng free, itong mga to, ay magkakaroon tayo ng giveaway. Disclaimer lang, this review is 100% honest and based on my own experience. Hindi ko lang sila basta binabanggit dito. So, it's just that, nauna ko silang gamitin, and dahil ginamit ko sila, nag-decide ang Hairfix na mag-sponsor ng giveaway para sa atin. How cool is that? So, aside from this hair treatments, conditioner, shampoo nitong Hairfix, meron din silang mga pang-color ng hair. Nakalimutan ko palang banggitin sa inyo. Meron silang mga hair coloring cream. Actually, they also have hair coloring shampoo. Mag-google lang kayo, marami kayong review na mababasa. So, most of the products that will be given away are hair coloring products. So, kung mahilig kayo mag-color ng hair nyo, try nyo yung sa Hairfix, okay? So, paano ba sumali sa giveaway na to? Instead, magdadaldal ako dito kung paano ba sumali. Kung nabibilisan kayo magsalita sa akin, ipopost ko na lang yung rules kung paano sumali sa giveaway na to in 3, 2, 1, Okay,
So, ayun na guys, yung rules kung paano sumali sa giveaway na to ng mga hair fix products. Guys, I'm telling you, they're all really nice. I highly recommend, like what I've said earlier, lalo na yung hair treatments nila. Makakatulong ng bongga kahit hindi na kayo magpasalon sa labas. Kahit kayo lang, kaya nyong mapangalagaan yung hair nyo. Basta gagawin ninyo ng tama, okay? So, that's it for my video. I really hope that you enjoyed watching this video at sana meron po kayong natutunan dito sa aking hair care tips video, lalo na kung sobrang damage na ng hair nyo. At sana nakarelate kayo sa akin dahil nakita nyo naman yung hair ko na, oh, ganda. Pero sa ilalim pala, guys, putol siya, di ba? Transparent lang tayo dito para alam ninyo na hindi lang kayo yon. Kahit na sino pa, kahit na someone na napapanood nyo dyan sa screen nyo like me, so, nadadamage din po yung buhok ko. So, ayan, sana nga po may natutunan kayo at maraming salamat sa panonood. Kung sasali kayo sa giveaway, ay good luck po sa inyo. And please don't forget to subscribe if you haven't yet. And don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo sa mga future videos natin. Thank you so much again for watching this video. And I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!